Hi guys, good morning. So pupunta po kami ngayon na Surigao City para hatid sa auntie namin papuntang Canada. So hatid po namin siya sa Surigao City dahil meron siyang dadaanan doon na kanyang nakakinte. Tapos pupunta kami pagka-biyernes sa Butuan. Hatid sa kanya sa Butuan. So papunta na po kami na